na yan guys. Ako kinilig, never. Kilig ako kung magdala ka ng pare dito. Kinikilig na yan guys kapag pumunta ko rito guys. Wey, kilig daw. Ano? Hi guys! Adjong adlaw Domingo. Kamusta naman mo guys? Nag-aris ko na ni guys yung mga hindi pa malit. Des ni Abi pa. Baka na na-aris. Nakaningasod sa karton. Gilay ko dari guys kay ako rin taong isa. Hanggang kauban. Manghimo ko kuhan. Manghimo ko kababalaghan. Dari, ning baksik. Ning baksik. Bisag bawal. Ning baksik. Nabi, yung kamatayang kuhan, si Syria. Halakin sa kaharon. Sino yan? Ha? Wait lang po. Yan hatag o Christmas tree. Parang ka-cute. Abi dyan kong tinod. Grabing ka-cute ya guys. Happy holidays. Ipahatag ni doktora. Parang ipakitang doktora dyan sa mga reaction. Yan hatag dito. Natuog pas doktora. Pag magkaon natuog dyan na ipakita. Sabi kong niabot aghan ng kauban. Ay, ginawa ko. Tapos. Ay, gata. Ipsap. Blood sugar. Ito nga po ni. Syria, mga kamatayan. Kami guys, mga inatod ni at daramis anak ni doktora. Ano niya, Rids. Gutom ko guys. Ako'y pamahaw. Hanggang pamahaw para ko ganito. Pancit kanton raog kuhan. Buns. Mato yung pamahaw. Managigutom na ko. I-snack sa ako. Hindi nga kasi dali guys. Nagkauban. Pagpala ulit. Ngayon guys. Burger. Dali na dyan ko gutmon guys. Labi na og ka ng ako'y rice. Kanang mga tinapay para na hakuan. Di ko magsilbi. Dali na ko gutmon. Ano na nga. Mukhaan dyan dita rice di ay. Karon dita dali gutumon. Lahi ra dyan ka ng
tinapay kaysa makaon kag kanon. Nagkaroon, wala ko danig na buntas. Ano sa man, tinuod yun, di ay di dyan siya plastic. Hala, abi dyan ko plastic siya guys. Ha? Abi dyan ko plastic ganiha guys. Tinuod man dyan di ay. Wala nga inahilad ko. Ang bebe. Hala. Ako dyan klarohan dyan. Tinuod dyan di ay. Abi dyan ko plastic. Tinuod ko dyan si dyan. Nothing. Happy pa yun magdudog ko plastic nila. Durang tim ako tanong. Tinuod dyan di ay. Ganiha guys. Pag-receive na guys. Sabi ko ka na plastic si dyan. Kaya naman ko yung nga plastic di sila plastic. Tinuod dyan si dyan. Hala. First time dyan na makakitag nga ni. Nakurat ko. Habi dyan ko plastic. Ha? Oh my God. This is my first time. Ignorante ko. Diba ko dyan di ko guys, bang ikutluan. Kaya medyo ko, gamay ramay nang pwede mo bailan, nasan ikutluan. Kaya makainin dyan ko, this is a plastic. This is a plastic. Tinuod dyan this is a. Hello, iyawa. Malipay dito sa doktoraan eh. Pakuka. Ito ibalik sa yung plastic eh. Hindi ka ba ni parahot? Parang doktora na ba ni? Sa reaksyon ka ang doktora di ha? A few moments later. Hi guys! Dari guys, dari ko bisita. Mga dari sanggi trabaho naghang uyab. Ba uyab ba ni? Natagsaram ko duawon. Uyab ba siguro nig makanahuna. Oh, uyab ba siguro nig makanahuna. Panagsara ko mariun. Nabi kay musud na ko. Dahil sa mga rin ako. Ha? Oh. Sa lubong. Kaya sa lubong ah. Ginagmira. Oh, bata day. Yung kay Donut. Rin na meron dala. Oh, ragbata. Salamat dari. Para ko danig 5 anyos. Gasaanog ng kindunat. Siyempre, mga binibaby yan. Mara kog 5 anyos. Gasag ng kindunat. Hala, muna ho. Wala ka diha. Maka. Hindi ah. Ba't hirap ko dyan pag ano? Sara. Gabi na, may papangari, ngit-ngit na. Hi, guys. Good evening. Pinasyalan ko yung girlfriend ko. Iwan ko. 2 weeks. 2 weeks na kung hindi lang pamasyal dahil malayo ang trabaho ko. Sa Bisaya, talo Tagalog. Ano nagpabisaya? Kalo ko lang dito para may bawaan nila. Ako rin dito sa Tagalog. Kaya ibang Bisaya kung Bisaya ako. Hindi ko magtutagalog, no? Excuse me. Ganun ko lang. Pag Bisaya ko lang. Pag Bisaya, good lang. Bisaya ko lang magpunta. Gabi naman, masunod na po ko. Lisod ba po daring bisita. Kaya di makapwede pa siglan. Ibawal. Kaso, okay lang. Importante nga. Alkulis ang kamot, pe.
Kan di ako pangingar eh. Gawiran ra ba dyan? Di na-infected na ko aja, wiri. Spray ra. Talaga. Ah, Ikaw ba dyan? Gitara-gitarayan. mataray talaga ako. Umatras ka na lang kung matarayan ka. Diba? Hindi naman kita pinipilit. Alam mo namang mataray ako, Siya diba? lang ibig sabihin niyan guys. Totoo niya ako mahal. Wow, mahal. So guys, kinikilig na yan guys. Kapag Ako kinilig, never. Kilig ako kung magdala ka ng pare dito. kinikilig na yan guys. Kapag pumunta ko rito guys. Wey, kilig daw. Oo. Ikaw lang magsabi niyan. Ikaw lang kinilig, ako hindi. Malamang. Tsura. Kinikilig ako guys. Kinikilig. Sige na. Gabi na. Ako ano eh. Nandiyan, ikaw. Alangan magasak ka. Namo ko sang trabaho. Puli na po kayo. Hindi mo naman kong puli oh. Siyempre, basod ko sang trabaho. Tawag kong doktora. Hindi pwede. Madugay istorya. Wala. Hindi tayo makayakap. Yakap. Yakap talaga. Bawal nga magyakap eh. Level 2 naman tayo eh. Libre to. May bagong ano ngayon. Bata ka lamang pa. May bagong bayaran. Hey guys. Uwi na si Gwapo kasi pinapawin mo niya. Gwapo ko na siya. Siguro Ikaw lang nagsabing gwapo ka na. siguro sila lang magbisita rin guys kay napuram ko niya. Huwag ka. Laparoon ka na ron. Ibag na ko amo. Hindi na lamang ko ni eh, tinataboy na ko niya. Bakit bahay ko ba to? Hindi kita tabuyan, di ba? Alam mo yung may amo ako. Kurang nito eh. Pagamping. Pagamping sa imong bijahe. Okay. Ora man ko kay para niya ka raman. Nangita pa ng chicks dito ha. Bantay ka gajud. Nagabuhatan lang mo kay. Mangita kag chicks, bantay ka gajud. Mangita man pugkog. Naman ka di magbuhatan na. Sige na. Basketball ka? Mura mang kas. Kuan. Right? Right? Okay. Ano yun nun? Sige na kasi baka nagtawag na yung amo ko. Tawag na ako ni doktora. Okay na. Di ka pa nga umalis, ibabay na. Kaingat. I love you. Love you, bye-bye. Ingat. Happy na niya. Ikaw magamping na kasagawas. Ako na ko sa'yo. Bye. Hindi na. Makulit na. Uyab. Ang kakulit. A few moments later. Ay na. Nagpapa-ID ka ako ng healing solution. Kasi si Ate Digna, mayroon niyang power of healing. Nagpapa-ID ka ako ng healing solution. Pagka naparelax at saka pagsakit sa tiyan. Kasi si Ate Digna daw kasi yan suhi. Akala ko, hindi ko alam yung nangyari sa amin dindig nga, ano. Hindi. Naliligo ako. Sabi ni Ate Digna, nag-panic attack daw kayo. Akala ko doktora na ulian na kayo. Kulang na tala niya ta sa labas, lumabas na kayo nito. Ha? Mamasyal na kayo. Ha? Kulang lang daw sa labas. Alin? Kulang na kayo na sa labas, tapos lumabas na kayo para hindi ka ganyan. Ang
Nakikita ka mga Nakakata. May bago naman doon nga. Eh, wala pa rito sa atin. Kaya ako na yan. Hindi na yata rin yung maalis yung mga bata. Masanay na tayo sa virus daw. Karamihan daw ng mamamatay, 80 to 90% matatanda at saka hindi bakunado. At saka yung hindi kumpleto, yung hindi ka kumpleto. Parang Mamatay talaga niya. Huwag mo matakot. Wala matakot. tapos ilagay mo yung harang para ito. Kaya talaga dito. Yan. Para mo. Kasi Minom kayo ng ano, tranquilizer nyo. yung yung tambo ko rin, hiningi ko na kay Digna, basta ako, ininom ko. Ininom ko nasa loob ako ng banyo. Ah, ibig sabihin hindi yun ang tranquilizer. Yung tambukor, hindi yung tranquilizer. Yung Rivotril, ininom ko. Pagdating ko dito na, nung nakatayo na ako ng katawan, Na-relax na kayo ngayon. na-relax na awa, tsaka pinahiram ko ni David ng pamparelax. Nagkatulog-tulog, kinawa. Nataon pa na sa banyo kayo. Ha? Nataon pa na sa banyo kayo. Oo nga, at mabuti kung malapit na akong matapos. Nasa kalagitnaan ako, nasa pempeng ako. Diyos ko po. Kaya pala nagtaka ako, sabi ko, bakit kaya ang tagal humingi ng pagkain? Sabi ni Dave, nakakain na ba kayo? Paano ako makakakain nito? Ngayon, relax na kayo ng konti. Mabuti hindi ako nag-attack ng heart. Panic lang yung akin. Kaya nga, dapat ang ininom na yung Rivotril para kumalma. Ininom ko na, yung tambo ko, ininom ko doon sa loob ng banyo. Yung Ibig sabihin, pag inom ka ngayon ng tranquilizer, mamayang gabi, hindi na. Hindi na. Nakatulog na ako kagabi. Mas maaga ko pang ininom yung kahapon, di ba? Alas 6. Ngayon, ininom ko 7:30. Sunod-sunod na yung panic attack nyo. Panic ako. Nag-panic ako. Ano nga yan sa akin ba?